88.1 FM, Radyo Pangasinan, E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning, good morning, good morning. PM sa Binmalila, Tatang Tanagagik, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Siyempre kay Batini Technical Control, si Engineer Fragile, tan si Engineer Nixon. Ayun, sumakter yun amigo, RJ Jimenez at your service always. Dan sa partner ko, siyempre, sa Oscar President at Interon Luyag na Pangasinan, tan Oscar Balay na Binmalay. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner Leon. Good morning, partner Ajit, sa aray listeners ta, sa aray subscriber ta, Masantos, Maabig, tapos sa kinamin. Dana, sayan bugta siguro, so i-plate talaman, so saraman, so saramay. Imbabaganan mayor at sa may so mato, may State of the Nation, State of the Municipality Address,
Napiano na rin nila susaratan nila balikas ng Mayor Pet Merera at Bali na Binmali, partner RJ. Yes, yes. Okay, i-play tala partner. Tana na ni pawilan ta ka partner. How's that? Okay, partner. Partner, thank you, partner, thank you. Okay, si partner Leonel Lorde Castro Jr. Dakdakala karoman susara may grupo imatindi ditan sa agawan state of the municipality address na Mayor Pet Merera ay Sangkarakalan. So grupo na saray senior citizen. Okay. Dengan tiya so saya dalat dan Mayor Pet Merera ada sa gawan state of the municipality address to niya karuman ta abayaga mga halos masulok ya sakay na kapal 2 oras pero saya kwandara may dimago pat talaga na uman kabayag talapod na kamyamay so saya accomplishment alalamot na Mayor Pet Merera ya indalat dato karuman asaksak nasaray impay paruntal nasaray mararaka piran na accomplishment tudtan at say balay na Binmalay wajaya dengalan tayo. Group of company, isa sa magkilalang negosyo sa ating bayan ay kusang nagbayad ng 3,565,000 upang ganap na maayos ang kanilang mga obligasyon para sa iba't ibang taxable years. Iyan ang tunay na diwa ng tax amnesty, hindi upang palampasin ang pagkukulang, kundi upang bigyan ng pagkakataon ang mga nagkamali na makapagsimula muli at maging ganap na sumusunod sa batas. Kapag ang ating mga negosyo ay nagtitiwala sa pamahalaan at kusang tumutupad sa kanilang obligasyon, ang tunay na nagwawagi ay ang buong sambayanan ng Binmalay. Hindi lamang po yan sa ating patuloy na pagsusulong na mabuting pamamahala na ibalik din sa pamahalang bayan ang 413 square meters na ikalawang palapag ng maligdam na optical, isang espasyong hindi saklaw na umiiral ng contract of lease. Ito po yung wala sa dating mismong contract of lease. Kaya mismo ang Magic ay naobliga na ibalik itong mismong 413 square meter sa bayan ng Binmalay. Sa pagtatapos ng kasunduan, agad itong sinuko ng Magic Group of Companies bilang paggalang sa kontrata at karapatan ng ating pamahalan. Ang bawat pulgada na ari-ariya ng bayan ay pagpapayari ng taong bayan. Kaya naman, ang espasyong ito ay muli natin magagamit upang higit pang mapabuti ang serbisyo publiko at magapagbigay ng dagdag na pakinabang sa ating mga mamayan. Sa Magic Group of Companies, taos-puso po kami nagpapasalamat sa inyong kooperasyon at paggalang sa kasunduan. Ito ang magandang halimbawa ng ugnayan ng pribadong sektor at pamahalang isang ugnayan na kabatay sa integridad, tiwala at pagmamalasakit sa bayan. Upang matiyak na tuloy-tuloy ang pagpapatupad ng ating mga prioridad na programa, proyekto, serbisyo na ihanda at naiaprubahan din natin ang Supplemental Budget number 1 na nagkakahalaga ng 48,512,921.26 centavos. Ang bawat pisong nakapaloob sa pondong ito ay lalaan sa mga proyektong tunay na makatutugon sa pangangailangan ng ating mga mamayan at magpapabilis sa pag-unlad ng ating bayan.
lamang gumastos. Ang bawat proyekto ay dapat may malinaw na layunin, may legal na batayan at may direktang pakinabang para sa bawat milenyo. Sa ganitong paraan, patuloy natin pinatutunayan na ang mabuting pamamahala ay hindi lamang nasusukat sa dami ng proyekto, kundi sa kalidad ng serbisyo, katapatan sa paggamit ng pondo at tunay na malasakit sa bawat mamayan. Maraming salamat po at mabuhay ang bayan ng Binmalay. Mga kababayan, ang bawat pisong ipinagkatiwala ninyo sa inyong pamalaan ay may katumbas na pananagutan. Kaya buong pagmamalaki ko kung iniuulat na ang ating lokal na pamahalaan ay nakalikom ng 48,512,926 tapos sa iba-ibang pinagkukuhanan ng kita. Mga kababayan, ang bawat pisong ito ay hindi napunta sa pansariling kapagkipirabang. Ang bawat piso ay binalik sa inyo sa pamagitan ng mga proyekto, programa at serbisyong tunay na nararamdaman ng bawat Bimalenyo. Higit pa rito, bilang patunay ng integridad at transparency ng ating pamahalaan, 100% o lahat ng 445 officials at empleyado ng ating munisipyo ay nakapaghangin ng kanilang statement of asset liability and network. Ipinakita nito na sa ating pamahalaan ay walang itinatago, walang tinatakpan at walang sino mang higit sa pananagutan sapagkat ang tunay na serbisyo publiko ay nagsisimula sa katapatan at pananagutan. Isa rin sa mga ipinagmamalaki natin ay ang patuloy na pag-angat ng ating local civil registry office. Nilalato ng Philippine Statistics Authority bilang isa sa top 10 outstanding local civil registry offices sa buong lalawigan ng Pangasinan para sa calendar year 2025. Pwede po bang tumayo ang ating civil registry? Yun po. Hindi lamang iyan sa Civil Registration Regional Police D ng Region 1. Ang ating kawani na si Mr. Jobel Pabia ay nagkamit ng karangalan 4th runner-up. Pwede po tumayo po si Mr. Jumel. Tastas. Okay, yun po. Mga kababayan, ang mga pagkilala ito ay hindi lamang tropeyo o sertipiko. Ang mga ito ay bunga ng sipag, dedikasyon at malasakit ng ating mga lingkod bayan upang makapaghatid ng mabilis, maayos at ikalidad na serbisyo. Ngayong unang semestre, nagpagtala ang ating LCRO ng 109 kapaganakan ng nairehistro, 196 kasal na naitala, 206 pagkamatay na nairehistro, 188 marriage license application na naproseso, 122 petition para sa pagwawasto ng mga record ang naisakatuparan at nakalikom ng 479,709 nakita para sa ating munisipyo. Ngunit higit pa sa mga bilang na ito, ang tunay na nating pinagmamalaki sa pamagitan ng Birth Registration Assistance Project, katuwang ang Philippine Statistics Authority, tayo mismo ang lumalapit sa ating mga barangay upang matulungan ang mga kababayan nating hindi pa naipaparehistro ang kanilang kapakanakan. Lalo natin binibigyan prioridad ang ating mga senior citizens, octogenarians at iba pang nangangailangan upang makuha nila ang kanilang mga dokumento ng libre, mabilis at walang mahabang pila. Dahil naniniwala tayo na ang bawat Bimalinian, anuman ang kanyang edad, kalagayan sa buhay, ay may karapatang magkaroon ng legal na pagkakakilanlan
ng bawat Bimalenians. Sa Cities and Municipalities Competitiveness Index, ang pambansang sukatan ng kahusayan ng mga lokal na pamahalaan, ang ating bayan umangat mula ika-68 patungo sa number 15 pwesto sa 116 na mga munisipalidad sa buong Region 1. Ibig sabihin, dati-dati ang ating income earnings is only 51 million. Pero ngayon, it's more than 300 million. Kaya naging number 15 ang ating bayan din Malay out of the 116 municipalities dito sa Region 1. Mga kababayan, 53 pwesto ang ating inakyat. Hindi ito nagkataon. Ito ay bunga ng maayos na pamamahala. Disiplinadong paggasta, mahuhusay na pagpaplano at tapat na paglilingkod ng bawat kawani ng ating pamahalaan. Ipinakita nito na ang Bimalay hindi lamang nakikisabay sa pag-unlad. Ang Bimalay ay unti-unti na nagiging waran ng mahusay na pamamahala sa ating rehiyon. Tunay nga, may saysay ang kasabihan, public office sa public trust. Sa Bimalay, hindi lamang ito nakasulat sa ating konstitusyon. Ito ay sinasabuhay araw-araw sa bawat tanggapan, sa bawat programa at sa bawat serbisyong ating inihatid sa mamayan. Edukasyon ang pangakong tinupad, ang pangarap ng pinalawak. Tulad ng sinasabi ni Nelson Mandela, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Mga kababayan, naalala pa ninyo ang aking pinangako sa unang State of the Municipality Address. Nangako ko na mula sa 100 scholar ng ating Binmali Scholarship Assistance Program, palalawakin natin ito upang mas marami pang kabataan Binmalians ang mabigyan ng pagkakataong makapag-aral. Ngayon, buong pagmamalaki kung iniulat na tinutupad natin ang pangakong iyon at higit pa. At sa March 2026, ang ating BISAP ay sumusuporta na sa 248 college scholars at bawat isa ay tumatanggap ng 5,000 na educational assistance bawat semestry. Ibig sabihin, 248 pangarap ang ating inaalalayan, 248 pamilyang nabibigyan ng pag-asa at 248 kabataang Bimalenians ang mas lumalapit sa kanilang mga pangarap dahil sa edukasyon. Mga kababayan, naniniwala tayo na ang pinamahalagang pamana ng isang pamahalaan ay hindi lamang mga gusali, kalsada o infrastruktura, kundi ang pabigyan ng pagkakataon ang bawat kabataan makapag-aral, magkaroon ng magandang kinabukasan at maging susunod na leader ng ating bayan. Sa ating mga BISAP scholars na naririto ngayon, maaari po ba tumayo muna kayo? Lahat po ng BISAP. Saan po yung mga BISAP? Tumayo po kayo. Yun po ang mga BISAP scholars po natin. Mga kababayan, tingnan nyo sila. Ang ilan sa kanila ay anak ng mga isda, anak ng magsasaka, anak ng tindera sa palengke, anak ng mga pamilyang araw-araw na nagsisikap upang mabuhay. Ngunit balang araw, sila ang magiging mga guro, nurse, iniyero, guro, accountant, negosyante at abogado na maglilingkod sa ating bayan. Mga anak, isa lamang ang hiling ko kapalit ng pagkakataong ibinigay sa inyo. Huwag ninyong kalilimutan ang Binmalay. Kapag natapos na ninyo ang inyong pag-aaral, umuwi kayo
incoming first-year college applicants ang kumuha ng qualified examination sa Bimali Evaluation Center. Tulad ng ating ipinangako, pantay ang oportunidad para sa lahat at walang halong palakasan ang pagpili. Ang bawat aplikante ay dumaan sa maayos, patas at transparent na proseso ng pagsusulit upang matiyak na ang pondo ng bayan ay mapupunta sa mga tunay na indigent ngunit deserving na mag-aaral. Sa Binmalay, ang scholar hindi pabor. Ito ay karapatan ng bawat batang nagsusumikap at nangangarap. Hindi lamang ang mga college students ang ating tinutulungan para sa ating mga pinakamaliliit na mag-aaral. Naglaan tayo ng mahigit kalahating milyon piso para sa standards, learning and assessment materials ng ating mga daycare learners sa buong bayan. Pinalakas din natin ang supplemental feeding program para sa ating mga daycare center children na may kabuang pondo ng 4.19 million upang masiguro ang kanilang wastong nutrition at malusog na paglaki. Naglaan din tayo ng 1.5 million mula sa Special Education Fund para sa repair at rehabilitation ng multipurpose learning hall ng Balagan Elementary School. Bilang bahagi ng ating patuloy na pagpapabuti ng mga pasilidad sa edukasyon. Hindi rin natin kinalimutan ang ating mga kabataan. Sa ilalim ng ating Youth Employment Initiative, 217 kabataan ang nabigyan ng pagkakataong magkapagtrabaho sa ating munisipyo upang magkaroon sila ng karagatang kita at may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Ito ay patunay na ang pamahalang ito ay hindi lamang nagbibigay ng tulong, nagbibigay tayo ng pagkakataon upang makabangon at umasenso ang ating kabataan. Kasama rin natin ang ating mga katuwang mula sa DSWD Corpus, Philippine National Police, BECMA at iba pang mga partners agency. Sa ating mga samang-samang pagkilos na isagawa natin ang 1,000 lapis alay sa mag-aaral na Corpus noong Pebrero 25 sa Calaupan Norte Elementary School, kung saan 1,000 lapis ang pinamahagi sa 1,000 batang mag-aaral. Sinundan pa ito ng 3-piece para sa 4-piece Defense Point Project sa Pututan Elementary School noong May 25 hanggang 27. Maaaring maliit lamang ang isang lapis sa paningin ng iba, ngunit para sa isang batang walang kakayahang bumili ng sariling gamit sa paaralan, ang simpleng lapis ay maaaring maging simula ng isang malaking pangarap at maliwanag na kinabukasan. Sa ating mga child development centers, matagumpay natin na isagawa ang moving up ceremonies ng ating mga daycare learners noong March. Milk feeding program noong Hunyo 18 at pagkikilala sa ating mga child development workers sa pagdiriwang ng kanilang linggo noong Hunyo 12. Sapagkat naniniwala tayo na ang pamuhunan sa kalusugan, nutrition at maagang edukasyon ng mga bata ay pamumuhunan sa kinabukasan ng Binmalay. Kapag nalagaan natin ang isip, katawan at pangarap ng bawat bata ngayon, masisiguro natin ang isang patatag, maunlad at makataong kinabukasan para sa ating bayan. Kalusugan, walang prioridad ni isang layunin. Atuta na tatang tanagagi kaso parte nilabat na sa ulat sa bayan
Dan Mayor Pet Merera Karuman ditan dasay balay na Binmalay. Atan may kumapat ay sumatunya tateng tanagagik or state of the municipality address to niya. At jada sa may first part na sa inimparuntal tayo at nangalan nyo tayong pangibunog na sa libu-libon lapis sa saray eskwela, estudyante. Yan nung nangan at simpleng lapis sa tatang tanagagik pero para da saray talagan mang kakaukulan. At balag matlatan niya bagay si katutan kwanto. So agapuan na sa may nayarin na pakasul na aral. Tana sa may unla da saya asaray pangarap tan ialigwas na bilay tateng tanagagik da say pampursige ay mga sul nakakabatan ed saray nandurumaran eskwilaan aditan da say balay na Binmalay. First part nila batyatan na jada manuntumbok kiranagaw at iparuntal tini so saraya kaaruman niran dalatdat anan Mayor Pet Merera dasaya na kumapat the state of the municipality address to niya ulat sa bayan ditan dasaya balay na Binmalay. Amin niya sektor at talagan nasisirbian ditan dasay balay na Binmalay. Panamaglay nasaratay very transparent eran transaksyon. Panamaglay nasaratay dugay panagsingil dasaray buwis ang awit dasay imbalag na income na saya balay na Binmalay in return na tatang tanagagik at naiter so pangkaukulan na balang sinansakay. Morning da saray dumarangal titan da Caloocan Norte. Insan Ray, tan si Insan Fili, ditan da saya kanawalan, tan ditan da parte papagayan, makulikulin Kapitan Capwil Soriano, kana saray nagatan da Balagang, tanarumniran na lugar, ramay reaksyon nyo, nabuwas, basang ko lang. Kaya ngaplay malaam ya oras da saya na programa tayo. Paninilbi ang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Kitang-kita naman ng ebidensya sa pamumuno ni Mayor Pet Merera. Yada aspeto technical si Engineer Fragile Kayabyab dan Engineer Nixon Dakal. Yada ngaran na saya partner ko da saya na programa si Leon Elorde Castro Jr. Saya Oscar Head na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Balit sa Macterian Amigo, RJ Biray Jimenez at your service always. Kalaran na ng sublaya programa ng SBM. Daray balita na matuanan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. AM sa Binmalay, PAM sa Binmalay, paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, PAM sa Binmalay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito
rito. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980